beses sa ating pong katapatan, mga minamahal ko sa bahagi ito. And at this point in time, tayo na po'y darako sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, maging concentrated na po tayo, mga minamahal ko. Iwasan na po natin yung anumang unnecessary movement, mga minamahal ko, mapaglalakad. At bilang pagbibigay galang sa salita ng malang Panginoon, narito po ating pinagpalang mga aral. Tumeron po na tayo, mga minamahal ko, ating beloved elder, beloved brother, Joven Ferrer. Praise the Lord! Hallelujah! Ating pong palagpakan ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamambalapis. Maraming salamat po sa kalakasan at taglay po namin sa mga oras to. Buhay na bumula sa iyo, malapayan sa pagkatoy. Binibigay mo po sa amin. Kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo sa buong araw, mga Panginoon. Bamulat sa pandalangin ng aming Gilgal, Minamar Evangelista, Walde Estrada, Almeida. Ay po maminama naman manggagawa. Humingi kami kapatawaran sa mga sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa Panginoon. Huwag mo nawatig namin na kung pagkasala ko ito po siya nagsisisi sa oras ito. Pagpalay mo kami lahat at kami dapat tumanggap ng iyong mga salita. Sa pagkasalita ng isang mga salita, sa ganay wala magawa, basahan lamang, alikabog lamang sa harapan, with the meeting mo daloy papapalang espiritual. Sa ipumamalakapit sa dako ito, lalo ang pumami ng mga bisita at ang aming mga beloved viewers. Pagpalay mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, katukas out, and the mighty Jesus cast out. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo na po makaupo mami na mahal at ating pong pag-aralan ng salita ng Diyos. Ngayon po po lahat sa kapatitutan ng ating pong beloved Lord and Preacher. Ako'y bumabati ng isang magandang hapon sa ating pong mami na mahal na mga bisita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Saan mo pa kayo naroon ngayon? Ano po inyong kalagayan? Ano po inyong mga naisin sa buhay at ipinapanalangin? Ang sinasabi ng Biblia, walang imposible sa Diyos. Amen. Amen. Ang kailangan lang natin mga minamahal, bigyan ang oras sa mahal na Panginoon, kausapin tayo at tayo po magkaroon ng pananampalataya upang kamtin natin ang mga pangako ng ating Diyos na buhay. Ibigay natin ang napakalakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Yan na bang pinakamalakas na palakpak ng mga anak ng Diyos? Yung malakas na palakpak. Amen. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Walde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, magandang hapon po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwang po ng ating pong beloved Lord and Preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mananak, ating beloved Mr. Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At before we start, mga minamahal, ako rin po yung muling bumati ng belated happy birthday sa ating beloved ordained preacher. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At tuning nga po mga minamahal, yan po ikagalakan natin lahat, mga minamahal, na talagang tayo po ay kasama pa natin sa pagkanilang pagdiriwang ng kanila pong mga kaarawan, mga minamahal. At we need prayers, all of us. Amen? Both ways. Amen? As they pray for us, we also pray for them. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At kunin na po natin, mga minamahal, yung ating pong ating banal na kasulatan at ating isulat yung ating pong mga pag-aaralan sa hapon ito. Ano ang nais ng Diyos sa atin sa araw na ito? Amen. Atin munang basahin dito sa aklatang Proverbs. Ang kabanata ay 19, talatay 21. Atin munang basahin sa Tagalog and then let's flash the English version. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng mga kawikaan, kabanata 19, talata po ay 21, ito po ang nakasulat.
May maraming katha sa puso ng tao, ngunit ang payo ng Panginoon ay siyang tatayo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Alam po ninyo mga minamahal, marami na po tayong, atin mo nang basahin ng pamagat, trusting the process. Ano yung process na yan na dapat natin pagtiwalaan? Mamaya atin pong pag-usapan. But in our previous learnings, amen? Amen? Dapat nakikinig kayo mainam. Amen? Hindi po pwedeng tutulugan niya ko ngayon. Amen? In our previous learnings, matagal na. Ang sabi ng Biblia sa Mateo 22:14, hindi na natin babasahin, many are called but few are chosen. Marami ang tinawag pero kakaunti ang pinili. Lahat ng pinili ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At ang dahilan yan, mga minamahal, tayo tinawag dito sa 1 Peter 2:9, hindi na rin natin babasahin, ilista nyo na lang. We are chosen generation, the royal priesthood, bansang pag-aari ng Diyos. Kaya nga mga minamahal, tayo maswerte sa lahat ng maswerte. Kung tawag man natin dito yung panswerte. Pero sabi nga sa Kristiyano, there's no such thing as swerte. Lahat yan ay pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Even from before the foundation of the world, God had chosen us. Bago palalangin ng sanlibutan, wala pang pangarang Juvencio Ferrer, ipinapanganak ni tubig, pinili na tayo ng mahal na Panginoon. Ano mang pangalan meron ka, kung anong kalalagayan mo sa oras na ito, ang sabi ng Biblia, ang pagpili ng mahal na Panginoon sa iyo ay hindi sa kung anong kakayahan meron ka. Kung hindi, pinili ka niya dahil pinili ka ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya before the foundation of the world, wala pa yung nakikita natin mga puno na yan o mga tao na yan. Pinili ka na ng mahal na Panginoon. One day, magkakasama ang mga anak ko na to. Pupuri sa akin, hindi nila ako tutulugan. Papalakpak sila sa aking banal na pangalan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At yan po maraming magtanong tayo, bakit ako, mahal na Panginoon? O sabi nga, huwag mong tanungin, wala kang magawa sa potter. Amen? O, hindi ka pwede magtanong. Pero kung minsan natatanong, ano kayang meron ako na bakit tayo pinili na mahal na Panginoon? Tingnan nyo, isipin nyo yung mga sarili natin ngayon, mga minamahal. Ano sa palagay nyo ang meron ka kung bakit kasama tayo ngayon na pinili na mahal na Panginoon? Amen. Ay, magaling akong magdamit. Ay, magaling akong kumanta. Ay, magaling akong magbasa ng Biblia. Ay, magaling akong tumugtog. Amen? Maring gano'n ang ating isipin. Ay, may kakilala akong marami. Mayaman ako. Ang dami kong possessions. Business-minded ako. Amen? Ako'y opisyal ng gobyerno. Ako'y masasabing nandoon sa mataas na estado ng buhay. Pero sinasabi ko sa inyo mga minamahal, hindi dahil doon kaya tayo pinili na mahal na Panginoon. Amen. Ating basahin muna Deuteronomio kabanata 7, talata 7 hanggang 8. Amen. Dito po sa aklat po ng Deuteronomy kabanata 7, talata 7 hanggang 8, ito po ang nakasulat. Hindi kayo inibig ng Panginoon, ni pinili kayo ng dahil sa kayo'y marami sa bilang, kaysa alinmang bayan, sapagkat kayo ang pinakamaliit sa lahat ng mga bayan, kundi dahil sa inibig kayo ng Panginoon, at dahil sa kanyang tinupad ang sumpa na kanyang isinumpa sa inyong mga magulang, ay inilabas kayo ng Panginoon sa pamamagitan ng makapangyarihang kamay at tinubos kayo sa bahay ng pagkaalipin mula sa kamay ni Paraon na hari sa Ehipto. Amen. Lahat ng pinili ng Diyos pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng talata, the Lord did not set His love upon you, nor choose you, because you were more in number than any people. Hindi niya sinabing pinili kita o inibig kita dahil ikaw ay mayroong makukuha ko sa iyo. Magaling ka kasi. Amen? Oh, sabi niya, for ye were the fewest. Sa totoo lang, wala kang maipagmalaki. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Karamihan sa mga lumapit sa Diyos na may totoong paglilingkod, lumapit nang sila po'y may mga problema. Amen. Ang lahat, karamihan dyan, mga minamahal, ay magpapakamatay dahil sa dami ng problema. Maraming pera, pero walang kapayapaan sa puso't isipan. Amen. So, anong may pagmalaki mo? Kadalasan sa atin mga minamahal, may pamasahe, wala. Kadalasan sa atin mga minamahal, may mga karamdaman, kaya tayo lumapit sa mahal na Panginoon. Pero nung narinig natin ang announcement na lumalakad o umabanting sa sakyan, ang sabi niya, kung anumang karamdaman meron ka, may sakit kang cancer, TB, diabetes, lumapit ka sa krusada ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pagagalingin ka ng Diyos sa panalangin ni Evangelista Wilde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung narinig natin ito mga minamahal, at yun ang pagtawag ng mahal na Panginoon. Bagamat napakatas ang pride, lumalapit sa mahal na Panginoon. Bagamat mahina ang katawan, dahil sa karamdaman, lumalapit sa mahal na Panginoon. Pinupuntahan ang krusada. Mainit! Doon sa krusada, nagpapayong, pinagtatawanan ng ilang mga ketongin habang sila pumupunta sa banal na krusada. Pero hindi nila inalintana iyon. Ang tinignan nila, yung panawagan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ano sabi diyan? The Lord did not say, I love you nor choose you. Next. But because the Lord loved you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi may paliwanag ang dahilan. Kaya nga yung sinasabi ng talata, for God so loved the world that He gave it His only begotten Son. Pag sinabing so love, hindi mo ma-measure ang grabing pagmamahal ng Diyos sa mga kasalanan tulad mo at tulad ko. Amen? Hindi sinabing, for God loved. No. Ang sabi diyan, for God so loved. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi siya mismo, hindi niya may paliwanag. Bakit mahal na mahal ka ng Diyos? Sapagkat nagmahal siya dahil siya ay mapagmahal na Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kung ikaw ay sinasabing ikaw ay yung Kristiyano na pinili na mahal na Panginoon. Ang sinasabi diyan mga minamahal, tayo daw po mga minamahal ay magalak. Sapagkat ang sabi ng Jeremiah chapter 29 verse 11, hindi na natin babasahin, alam na natin ito. Sabi diyan, I have plans for you. For I know the thoughts that I think toward you. Mayroon akong plano sa iyo. Plans not to harm you, but to prosper you. Planong hindi ikaw ay mapapahamak, kundi planong ikaw ay pagpapalain. Walang po natin ang ating malabay, no? Lahat ng nagagalak, marinig yan, sumigaw ng praise the Lord. Ang tanong, kung gustong-gusto natin yan, are we going to trust the process? Amen? Sapagkat pakatandaan po natin mga minamahal, sabi ng unang ating talatang nabasa, kindly, mayroong tinatawag na proseso, ang mahal na Panginoon, bago ka makarating doon sa plano ng Diyos sa iyo. Hindi yan parang regalo na ito o yan. Hindi ganon. Amen? May proseso ang mahal na Panginoon. Pag malalaman natin mamaya ang proseso, tatanungin ko kayo uli, masaya pa ba kayo nung kayo ay pinili ng mahal na Panginoon? Lahat ng nakikinig na mainam, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng unang talata, there are many devices in man's heart. Ang daming plano ng tao sa ating puso. May kanya-kanya tayong plano. Amen. Ang ilang gusto ko maging inhinyero, gusto kong maging attorney, gusto kong maging negosyante, gusto kong yumaman. Sabi nga nung ating mga kapatid, yun lang plano ko noon. Amen. Amen.
Pero ang pakatandaan po natin, mga minamahal, nevertheless, the counsel of the Lord that shall stand. Ang mananaig at mangyayari ay kung ano ang plano ng mahal na Panginoon para doon sa kanyang mga pinili. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So kung ikaw ay pinili, tandaan niyo mga minamahal, kung tayo ay pinili na mahal na Panginoon, hindi na matutupad yung sarili nating plano. Amen. Many of our personal plans, hindi na ito matutupad. Hindi na ito masusunod. Amen? Only those plans na meron tayo aligning into the Lord's plan. Kapag yung plano mo sa buhay ay ayon sa plano ng mahal na Panginoon, sigurado matutupad yan. Pero kapag yung plano mo sa buhay ay taliwas sa plano ng mahal na Panginoon, ang sabi ng mahal na Panginoon, the Lord's counsel will stand. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pagkatandaan po natin mga minamahal, kapag tayo po as we go on into the process, hindi kailanman sinabi ng Diyos that the process is painless. Hindi sinabi naman na Panginoon na abang tayo po ay pumoproseso na mahal na Panginoon para tayo maging ayon sa kanyang plano, ay walang sakit tayo mararamdaman. Walang luha tayong papatak sa ating mga mata. Walang damdamin na masakit ang ating mararamdaman. Hindi niya sinabi yan. Amen? Sapagkat yung mga sakit, yung mga pagsubok, yung mga trials in life, still part of the process ng mahal na Panginoon para abutin natin ang pangako at plano ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Genesis chapter 12, 1-3. Kindly. Dito po sa aklat ng Genesis ang kabanataya 12 ang talatay 1-3. Ito po sinasabi. Sinabi nga ng Panginoon kay Abram, umalis ka sa iyong lupain at sa iyong mga kamag-anak at sa bahay ng iyong ama na ikaw ay pasalupaing ituturo ko sa iyo at gagawin kitang isang malaking bansa at ikaw ay aking pagpapalain at padadakilain ko ang iyong pangalan at ikaw ay maging isang kapalaran at pagpapalain ko ang mga magpapala sa iyo at susumpain ko ang mga magsusumpa sa iyo at pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Ibigay nga natin ang malakas na palakpak. When the plan of God for Abraham is to become the father of all the nation. Amen? Kailangan niyang dumaan sa proseso. Anong proseso yan? Abraham, umalis ka dyan sa lupain na meron ka. Pumunta ka sa lupain na isasabihin ko sa iyo. Iwanan mo ang kayamanan mo dyan. Iwanan mo lahat ng possessions mo dyan. Iwanan mo yung mga kaibigan mo, mga kakilala mo. Ang ilan sa pamilya mo, iiwanan mo. That's painful. Amen? Maring magtanong si Abraham, talagang pwede naman dito lang ako Amen? Amen? Sa totoo lang mga minamahal, pwede na sabihin ni Abraham, ay pwede naman dito lang ako, ba't kailangan pa akong umalis? Doon, hindi ko kilala mga hindi ko kilala mga tao, baka mapahamak pa ako. Pero sabi ng mahal na Panginoon, sino mang gagalaw sa iyo, sila ay mapapahamak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So see, kailangan mo magdaan ang painful process. Amen? At si Joseph, mga minamahal, kung titignan natin mga minamahal si Joseph, bago siya sinabing itinakda ng dahilan para maging gobernador ng Ehipto, para ang kanyang pamilya ay hindi magutom sa loob ng 7 taong taggutom sa lupa. Anong ginawa ng mahal na Panginoon? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, Joseph has to suffer to be sold to the merchant by his own brothers. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Bakit kailangan, sa totoo lang, kung si Joseph yun, ay nako, bakit kailangan ko, ginanito ako ng mga kapatid ko? Sasama ang loob niya. Amen? Ayoko na! Kaya ganon. But take note, mga minamahal, na naranasan ni Joseph, mga minamahal, na siya po, mga minamahal, ay makulong. Amen? Nakulong siya dahil nagka-crush yung asawa ni Putipar. Amen? At hindi pinansin ni Joseph, ginawa niya ng kasalanan, siya mga, pakulungin mo yan. Nire-rape ako. Sa totoo lang, unfair ang buhay. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, nangyari yun sa kanyang buhay dahil parte yun sa proseso ng plano ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating basahin, Genesis chapter 37, verses 3 up to 8. Amen. Amen. Sa aklat ng Genesis, kabanata 37, versikulo 3 hanggang 8. Minamahal nga ni Israel si Jose nang higit kaysa lahat niyang anak, sapagkat siya ang anak ng kanyang katandaan at siya'y iginawa ng isang tunika na may sari-saring kulay. At nakita ng kanyang mga kapatid na siya'y minamahal ng kanilang ama ng higit kaysa lahat niyang kapatid at siya'y kinapuutan at hindi nila mapagsalitaan siya ng payapa. At nanaginip si Jose ng isang panaginip at isinaysay sa kanyang mga kapatid at lalo pa nilang kinapuutan siya. At sinabi niya sa kanila, pakinggan ninyo, ipinamamanhik ko sa inyo itong panaginip na aking napanaginip, sapagkat narito, tayo'y nagtatali ng mga bigkis ng trigo sa bukid, at narito, na tumindig ang aking bigkis, at tumawid din naman, at narito ang inyong mga bigkis ay napalibot at yumukod sa aking bigkis. At sa kanya sinabi ng kanyang mga kapatid, magahari ka ba sa amin? O papapanginoon ka ba sa amin? At lalo pa siyang kinaputan nila dahil sa kanyang mga panaginip at sa kanyang mga salita. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, marami tayong tanong sa ating po mga buhay. Amen? Bakit kailangan kong magdanas na may karamdaman ako? Bakit kailangan kong maglaba para lang makadalo sa banal na gawain? Bakit kailangan kong pagtawanan ng aking kapitbahay? Bakit kailangan kong mawalan ng trabaho? Bakit kailangan ako ay usigin ng aking mga kaibigan? Ang dami nating tanong, mga minamahal. Pero tanongin din natin kung minsan, bakit ka pinagpala sa oras na ito? Amen? Totoo yun. Isang araw, tinan niyo yung mga minamahal. Now Israel loved Joseph more than all of his children. Naging paborito ni Jacob, ni Israel, si Joseph. Very open. Amen. Kaya nga tinahiyan siya ng iba't ibang mga kulay na mga damit yung rainbow type. Amen. Talagang ipinaramdam ni Israel yung kanyang pagmamahal kay Jose. Amen. At dahil dito nainggit ang kanyang mga kapatid. Tandaan nyo kung yan ay plano ng mahal na Panginoon, proseso para maabot doon, mapunta siya doon sa Egypto, kailangan maramdaman ng kapatid mo, Jose, na mas mahal ka para magalit sila sa iyo. Sabi ng mahal na Panginoon. And even the love, special love ni Israel kay Jose, I believe, proseso yon ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo yun mga minamahal. Dahil kung hindi nangyari mga yun, hindi magagalit ang kanyang mga kapatid. Hindi siya ibibinta sa mga merchants. Amen? Pero bakit nangyari yun? Because yun ang proseso para mangyari ang plano ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So yung appreciation or special love ni Israel kay Jose minamahal at ang envy ng kanyang mga kapatid, yung dalawang prisoner na kasama niya. Doon, hindi natin babasahin yan mga minamahal, alam na natin yung butler and the baker, doon sa kulungan. Amen? Yung pagkakras ng asawa na inilagay sa puso ng asawa ni Putipar, kay Jose mga minamahal, all of this are part of the process. Kung sa tingin mo yan ay masakit, proseso yan.
kung sa tingin mo yan ay maganda sa'yo, still, proseso yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. All these are orchestrated and part of the process just to prepare Joseph become the governor of Egypt to provide food for his family during the 7-year famine. Amen? Amen? So kung sa oras na ito, mga minamahal, kung magandang kalagayan mo, pasalamat ka. Pero hindi pa yan ang plano ng Diyos sa iyo. Kung mapangit ang kalagayan mo ngayon, umiiyak ka, masakit ang damdamin mo, grabe, pagsubok, kaliwat kanan, trials ka, more than that. Ang darating pa, pero tandaan nyo, lahat yan ay proseso na mahal na Panginoon. Ang tanong, paano ka makakarating doon sa pangako na mahal na Panginoon o plano para hindi ka bumigay? Amen. So dapat intindihin yan ng mga anak ng Diyos na kung anong meron sa iyo, walang nangyayari sa buhay mo kung ikaw ay pinili ng Diyos na hindi alam ng Diyos. Amen. Walang nangyayari sa buhay mo, mga dinaranas mo sa araw-araw na hindi pinayagan ng mahal na Panginoon. Pinili ka kasi eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tanungin ko kayo ngayon, lahat ng gustong-gusto at galak na sila'y pinili ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Okay ha? Wala pang umaatras ha? Tignan natin hanggang dulo. Amen. Amen. At ang sabi diyan, kung ikaw ay trusting the process, dapat daw nangangailangan may mga ginawang paraan, baka ito na ngayon. Amen? Besto, one thing ang hindi nila binitawan, Abraham will become the father of all nations. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat kung wala kang pananampalataya, yan na yung umaatras. Amen. Amen. Ang pananampalataya, mga minamahal, hindi ito nakabase sa number of days, number of hours, number of months, number of years. Ang pananampalataya ay tuloy-tuloy, walang tigil na pagtitiwala sa salita ng mahal na Panginoon. Amen. Oo, totoo yan mga minamahal. Sapagkat kapag maaaring ngayon tanungin kayo, nananampalataya ka ba na ikaw ay anak ng Diyos? At ikaw ay magmamanang buhay? Yes, nananampalataya ko. Amen? So, mukhang matatagal na. Dumating na yung ang dami nagsabi darating ang 666 nagpabaksin na nga yung iba eh. Naku, ang dami ng mga antichrist na lumilitaw eh. Pero wala pa rin, bakit kaya? At when you decide na ayoko na, dahil ang daming pagsubok sa buhay ko, huwag mong sabing nananampalataya ka. Dahil ang taong nananampalataya, anuman gawin, anumang pagsubok dumating sa buhay niya, anumang mga bagay na maging dahilan, humadlang sa kanyang mga bagay na inaasahan sa pangako ng mahal na Panginoon, hindi titigil, panghahawakan niya ang pangako ng mahal na Panginoon. Wala po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Just to again, daanan. Si David, nung siya'y bata pa, alam na natin yan, nung siya'y inanoint. Amen? Bata pa lang siya, naku, una si Eliab, sige, pababa. Pero sabi naman, hindi sila ang pinili ko. Tapos sabi ng propeta naman na Panginoon, meron pa ba kayo? Sabi ng tatay niya, meron na, isa na lang, yung bunso. Wala naman yun eh, pastol naman yun eh, walang ginagawa, mga bantay lang ng tupa. Ibig sabihin, last choice, si David. Amen? Tawagin nyo, hindi tayo uupo hanggat hindi siya dumarating, sabi ng propeta na mahal na Panginoon. Nababasa natin yan doon sa talata. Nung dumating siya, mga minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, siya ang aking pinili. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang ginawa, hindi dahil siya matikas, hindi dahil siya ay magaling. Amen?
Ang tanging meron lang siya ang pinili ng Diyos at minahal siya ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang tanong mga minamahal, so ibig sabihin, binuhusan ng anointment. Inanoint siya. Tandaan niyo mga minamahal, magkaiba yung anointment and appointment. Amen. Yung anointment, talagang distinct ka. Ikaw ay talaga para dito. That is anointing of God. That is anointing coming from God. Pero kapag ikaw ay uupo na at to do what is expected of you, being the king, ang tawag yan, appointment. Palakpakan po natin ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ilang taon bago nung inanoint si David hanggang sa oras na siya ay umupo bilang hari. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kinakailangan magkaroon ng paghihintay. He has to experience the victory of lions and bears. Dahil nung siya inanoint, hindi siya kagad naging hari. Amen. Kinakailangan niya daanan na habang siya po ay nagpapastol doon, inanoint na siyang hari, pero maging pastol pa rin. Kapag kinukuha ng mga lobo ang kanyang mga tupa at ang kanyang mga uso kinukuha yung kanyang mga tupa, anong ginagawa niya? Hinahabol niya. Mas mabilis pa siya kaysa lobo at yung mga leon, mga minamahal. At ang ginagawa niya, sabi ng kanyang patotoo, hinukuha ko at pinapangahan ang lobo at yung lions. Amen? At sila bumubulagta, kinukuha ko ang aking tupa. Kailangan niyang daanan ang victory na yon in preparation for him to become the king of Israel. Amen? Kinakailangan niyang daanan na tumakbo mula sa kay Haring Saul, mga minamahal, dahil siya papatayin. Dahil nainggit at talagang envy, selos, si Haring Saul, mga minamahal. Amen? Ba't kailangan niyang tumakbo? Ako yung anointed king. But he has to experience the process. Kailangan niyang experience yun. Para sa ganun, pag dumating ang araw na siya maging hari, handang-handa siya na ganapin ang plano ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa Biblia, kung babasahin natin mga minamahal, 3 beses inanoint si David, sa totoo lang. Sa 1 Samuel 16, 13, 14, yan yung secret na pag-anoint sa kanya, ng propeta ng mahal na Panginoon. Again, inanoint siya nung 2 Samuel 2, 1-4, nung namatay si Saul, mga minamahal, tumayo ka na. Pero ayaw pa rin ni David. Amen? Naghihintay siya nung kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi siya nagmamadali sa pagkuha ng pangako ng Diyos. Sa atin, mga minamahal, hindi tayo dapat magmadali sa pagkuha sa ating ng pangako ng Diyos para sa atin. Di ba? Ang problema kasi sa Kristiyano, excited tayo sa pangako. Pag pinangako tayo, bukas na, ngayon na. Pero sa mga Kristiyanong pinagpala, mga minamahal, hindi mo kailangan magmadali kung ikaw ay pinangakuan ng Diyos. Hayaan mo ang perfect na timing ng mahal na Panginoon. Kakamtin mo ang kanyang banal na pangako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng Isaiah, kindly, from the book of Isaiah, chapter 52, verses 8, and then italon sa 11 up to 12. Sa aklat ng Isaiah, Kapitulo 52, versikulo 8, talon sa 11 at 12. Amen. Ang tinig ng iyong mga bantay, sila'y naglalakas ng tinig na magkakasamang nagsisiawit, sapagkat sila'y makakakita ng mukhaan pagka ang Panginoon ay bumalik sa Sion. Sa 11, kayo'y magsiyaon, kayo'y magsialis doon. Huwag kayong magsisihipo ng maruming bagay, kayo'y magsilabas sa gitna niya, kayo'y magpakalinis, kayo'y nagdadala ng mga sisidlan ng Panginoon, sapagkat kayo'y hindi magsisilabas na nagmamadali o magsisilabas man kayo na takas, sapagkat ang Panginoon ay magpapauna sa inyo
at ang Diyos ng Israel ay magiging inyong bantay likod. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak ng mga anak ng Diyos. Isang araw, pinangakuhan ang mga anak ng Diyos. Sabi niya, palalayain ko kayo. Normally, kapag ganun, mga minamahal, ang gagawin natin, oops, huwag kayong maingay. Baka kailangan natin tumakas. Baka, di ba? Para hindi tayo mapansin, baka habulin tayo. Ganun, mga minamahal. Pero tinan niyo salita ng mahal na Panginoon kapag sa pagtanggap ng pangako niya. The west men shall lift up their voice. Hindi mo kailangan, shh! Hindi. Mag-rejoice ka. Amen? Amen! Kaya nga, kapag tayo po mga minamahal ay para bago tayo palayain, bakit ang turo sa atin ng mga mangaral? Pumuri ka sa Diyos. Magpuri ka, dumalo ka, magingay ka with all your power, with all your strength. Bakit? Hindi mo kailangan ng shh, dahil ang Diyos mo ang magpapagaling sa'yo. Palawahan mo natin ang ating malapay noon. Huh? Thy watchmen shall lift up their voice. With the voice together shall they sing. Grabe. For they shall see eye to eye when the Lord shall bring again the Zion. Hindi mo kailangan magtago doon sa mga nananakot sa iyo. Hindi kailangan matakot. Tumingin ka sa mata. Dahil ang paglaya mo, pagtanggap po ng pangako, iyan po hindi mo kailangan madaliin. Hindi mo kailangan in secret way. Because God has planted it. God has prepared it for you. Amen? Ang sabi diyan, depart ye, go ye into the hands. That's not ang unclean thing. Huwag kang magkakamali. Huwag kang gugumawa ng kasalanan. Huh? Go ye out in the midst of her. Be ye clean. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maski na anong mangyari, sabi naman ng Panginoon, huwag kang makakasala. Gawin po lang. Huwag kang matakot. Amen. That bear the vessel of the Lord. Next. For ye shall not go out with haste, nor go by flight. Hindi mo kailangan tumakas. Hindi mo kailangan magmadali. Sabi ng talata. Huh? For the Lord will go before you, and the God of Israel will be your reward. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng umaasang may pangako ng Diyos na plano sa atin, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng talata, unang-una, hindi mo kailangan magmadali. Pangalawa, hindi naman masama pag ganun. Oh, certain, do it. Walang problema. Pero pakatandaan po natin, mga minamahal, maaring marami tayong gustong gawin sa buhay para maging mapabuti ang ating buhay. But the counsel of the Lord will prevail. Palabanan mo natin ang ating malapay noon. Ang kalooban ng Diyos ang mangyayari. Gaano man ka nais mong gawin yan. Amen. Pero yan ay hindi kalooban ng malapay noon. Ibig sabihin, hindi yan mangyayari. But anong para gagawin ko, brother? Tatahimik na lang ba ako? Uupo na lang ako? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, pass through the process. Hindi na sinabing tumigil ka. Amen? Ang sinabi niya, dire-diretso lang ang hakbang. Kapag dumating ang pagsubok, proseso yan ng Diyos dahil may gusto kang ipagawa sa malapay later. Kapag pinagpala ka, proseso yan para tumaas ang iyong pananampalataya, lumaki, at ikaw ay makapagpatuloy. Ibig sabihin, in everything, give thanks because it is the will of God. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. Third, God will ensure the process will perfectly accomplish His plan for us. Amen. Basahin natin ang talata, Aklat ng Awit, Kabanata 138, talata 8. Malapit na po tayo magtapos sa mga minamahal. Dito po sa aklat po ng mga awit, Kabanata 138, talata po ay 8. Ito pong nakasulat. Pasasakdalin ng Panginoon ang tungkol sa akin. Ang iyong kagandahang loob, o Panginoon, ay magpakailanman. Huwag mong pabayaan ang mga gawa ng iyong sariling mga kamay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Tingnan nyo ha.
Kung pinangakuan ka ng mahal na Panginoon na buhay na walang hanggan, kung pinangakuan ka ng mahal na Panginoon na magandang buhay, kung pinangakuan tayo ng mahal na Panginoon ng isang buhay na nanaisin mo na maglingkod sa Diyos, ang sabi diyan, the Lord will perfect that which concerneth me. Sisiguraduhin niya, mga minamahal, ang kanyang plano mangyayari. Even though sometimes magiging painful sa kanyang pinili, ang kailangan lang niya sa kanyang pinili, magtiwala siya sa proseso. Sapagkat sa dulo, sisiguraduhin na mahal na Panginoon na pag nandun ka, siguradong handang-handa ka at pasasalamatan mo ang ating mahal na Panginoon. Malapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God, sabi diyan, will perfect, the Lord will perfect that which concerneth me. Walang bagay na hindi perfecto mangyayari at mangyayari ang banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Tandaan po natin, mga minamahal, sa ating pagpunta patungo sa pangako ng Diyos o plano ng Diyos, mayroon tayong mga tinatawag na mga detractors. Meron tayong mga tinatawag na mga mang-uusig. Amen. Amen. Meron tayong mga taong habang ating binabata ang pangako ng Diyos, gugulo sa ating isipan. Tayo ay mag-aaborito. Tayo ay nandun, mga minamahal, na talagang liliglig ng ating pananampalataya. May mga taong ganyan. Pero anong sinabi ni Haring David, mga minamahal, aklat ng awit, ang kabanata ay 70, talata ay 1 hanggang 2. Kindly. Amen. Ito po nakasulat. Magmadali ka, O Diyos, na iligtas mo ako. Magmadali ka na tulungan mo ako, O Panginoon. Mga pahiya at mga lito sila na nagsisiusig ng aking kaluluwa, mga patalikod sila at mga dala sa kasirang puri, silang nangaliligaya sa aking kapahamakan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Sinasabi ko sa inyo, sa mga pinili ng Diyos, tayong pinili ng mahal na Panginoon, habang ating hinihintay yung plano ng Diyos, may mga detractors. May mga taong, ang sabi diyan, make haste, O God, to deliver me, haste to help me, O Lord. Next, let them be ashamed or confounded and seek after my soul. May mga taong talagang gustong-gustong ikaw ay ma-down. Let them be turned backward and put confusion that desire my hurt. May mga taong gustong-gustong nasasaktan ka. Amen? Totoo yun, mga minamahal. May mga tao na talagang walang gagawin kundi ang pasakitan ka. Tanungin mo kung bakit. Sasabihin niya, ewan ko, basta type ko lang. Amen? Amen? Because it is the Word of God. May salita naman na Panginoon eh. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag nangyari yan, ang mga bagay na yan, mga minamahal, isipin mo, is these people is still part of the process? The answer is a big yes. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng Biblia lang, kaya lang sinasabi niyan, o kung babasahin yan, bakit nanalangin si Haring David sa mahal na Panginoon? Alam na niyang parte yan ng proseso para sa pangako. Bakit kailangan niyang manalangin? Sapagkat ang sinasabi ng mahal na Panginoon, in dealing with all your detractors or your process, do not face them alone. Sa pagharap mo sa mga taong alam mong parte ng proseso, dahilan para nasasaktan ka, ang sinasabi ng mahal na Panginoon, bagamat alam na alam mo mangyayari ang kanyang plano sa dulo, habang ikaw ay nandito, ang sabi niya, dumalangin ka sa akin at hindi ka mahihirapan, sasamahan kita at aking tutulungan ka. See? Amen? Kaya ang dami sa atin mga minamahal, grabe mga problematic masyado. Pero nung tayo nanalangin, nilulutas ang ating mga problema. Ang karamdaman natin pinagagaling. Nung dati natin sabi natin, black sheep ka, sabi ng pamilya natin. Ngayon kapag may problema, ikaw ang tinatawag nila. Bakit? Nanalangin ka sa Diyos. Na itong mga taong gustong dati gustong ikaw ay pasamain.
gustong-gustong sila, nakikita kang umiiyak, idalangin mo sa Kanya at tutulungan ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Exodus 23, talatay 20, italon sa 22 hanggang 23. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Exodo, kabanatay 23, talatay 20, talon sa 22 hanggang 23, ito po ang nakasulat. Narito, aking sinusugo ang isang anghel sa unahan mo upang ingatan ka sa daan at upang dalhin ka sa dakong aking inihanda sa iyo. Datapwat kung didinggin mong lubos ang kanyang tinig at gagawin mo ang lahat ng aking sinasalita, That's right. ay magiging kaaway nga ako ng iyong mga kaaway, That's right. kaalit ng iyong mga kaalit. Sapagkat ang aking anghel ay magpapauna sa iyo Amen. at dadalhin ka sa Amoreo at sa Hiteo at sa Periseo at sa Kananeo at sa Hebeo at sa Jebuseo at aking lilipulin. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng mahal na Panginoon, habang ikaw ay naglalakbay, huwag na huwag mong kalilimutan na mayroong Diyos ka na kasama. Maglahat magsabing amen. Ang sinasabi niya, dumalangin ka sa akin. Hindi mo kailangan magsinungaling sa akin. Mahal na Panginoon, malakas ako, pero sa totoo lang nanulupaypay ka na. Mahal na Panginoon, masaya ako, pero sa totoo lang umiiyak ka na. Hindi mo kailangan magsinungaling sa Diyos. Amen? Sabihin mo kung anong nararamdaman mo, sapagkat bago mo pa sabihin, alam na yan ng Diyos. Pero sabi ng Biblia, humingi ka sa akin ng tulong at ako ang gagawa ng paraan. Amen? Sabi ng Biblia, I will send my angel, ang aking anghel ay pauuna sa iyo. Kung ang pangako ng Diyos ay pagpapalain ka, mayroong mga taong hahadlang sa pangarap mo. Magsasabi, wala kang karapatan diyan, bobo ka. Hindi ka po pwedeng matapos yan. Babae ka lang, ginagano ng ibang mga lahi, mga minamahal. Amen? Sa eskwelahan, ropor ka. Hindi ka man lang makatanggap ng medalya. Paano ka? Ang dami kang maririnig, masasakit na salita. Pero ang sabi ng Biblia, ako'y magpapauna ng aking anghel sa iyong mga dadaanan. Lahat ng hahadlang, hahawiin yan ng anghel na yon para ang ikaw na aking pinili, lalakad ng matiwasay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng aaway sa iyo, magiging kaaway ng Diyos. Amen? Amen! Kaya kung ikaw ay pinili ng Diyos, anong takot meron ka? Amen? Sabihin ba nila, akala ko ba pinili ka ng Diyos? Ba't ang daming problema? Ba't may karamdaman ka? Bakit ang dami-dami mo mga pagsubok sa buhay? Halala! These are processes. But at the end of the day, the plan of God for me will prevail. Wala po natin ang ating malapay doon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga nakita niyo yung Hiteo, mga Ebiseo, gano'n sinasabing talata, nabasa natin, mga minamahal. Tuloy natin dyan. Dahil, mine angel shall go before me and bring thee in the Amorites. Lahat ng mga yan, malalaking mga tao. Hahadlang sa daan mo, papunta doon sa Kanaan. Amen. Sabi nga nung tanong mga tiktik, tayo ay mga kayang-kaya tayong kainin, kaya-kaya tirisin. Ginaganon nila mga minama, yung tingin ng isang tao mga minama. Pero sabi ng totoong anak ng Joshua, sabi niya, the land has promised to us by our God. Ipinangako ng Diyos sa atin ang lupain ng Kanaan. Sino man ang hahadlang, mapapahamak sapagkat tayo ay inihanda para doon. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Brother Joben, paano kung yung pinili ko sa aking desisyon mali? Sometimes, di ba nagkakamali tayo? Sarili natin, sometimes nakalimutan natin manalangin. Nakalimutan natin magpa-counsel. Yung desisyon natin pumapalpak. Dahil lang kung bakit umiiyak tayo ngayon. Amen.
nanalangin ako, Panginoon, bigyan mo ako ng para abutin ko pa yung pangako mong buhay na walang hanggan habang buhay ako dito. Naglilingkod, bigyan mo ako ng sweetheart. Amen? Sabi ng mga ngaral, mag-fasting ka. Ikaw, dami naman chocolate, pwede na mabigyan na lang ng chocolate. Flowers. Pahagingan ko na lang ng text. Ibig sabihin, hindi na your will be done. My will be done na. Amen? Mamaya nabuntis. Nung mabuntis sa kaproblematic, mahal na Panginoon, bakit mo ko ginito? Ba't mo ko pinabayaan? May sinabi sa iyo ang mga ngaral hindi mo sinunod. Sarili mo ang sinunod mo. Amen? Pero pag nangyayari yan, anong sinasabi ng mahal na Panginoon? Kindly, dito sa aklat ng Hebro, ang kabanata ay 10, talatay 16 hanggang 17. Kindly. Last 2 verses. Amen. Sa aklat ng Hebreo kabanata 10, ang talatay 16 hanggang 17, ito ang tipang gagawin ko sa kanila. Pagkatapos ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang puso at isusulat ko rin naman sa kanilang pag-iisip at ang kanilang mga kasalanan at kanilang mga kasamaan ay hindi ko na aalalahanin pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sinasabi ng talata, yung mga pagkakamali natin araw-araw, tayo yung mga pinili. Amen. Ulitin ko, lahat ng pinili, sumigaw ng praise the Lord. Lahat ng pinili na yan, nagkakamali. Amen. Sino magsabing hindi na nagkakamali? Wala. Sapagkat tayo ay nagkakasala sa harapan ng Panginoon. Amen. Bagamat pinili tayo. Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, bagamat ikaw ay nagkakamali, the moment na bumalik ka sa banal na gawain, humingi ng kapatawaran, ang Diyos unat kamay na magpatawad sa lahat ng kasalanan meron ka. Amen? Kaya ang sabi ng talata, ang isang tao na magpabalik, panumbalik na isang Kristiyano nagkasala, libu-libong anghel sa kalangitan ang nagdiriwang. Palapakan po natin ang ating malapay na. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minaman, ang sabi niyan, I can forgive the mistakes of my people. Ang kailangan lang niya, bumalik ka, humingi ng kapatawaran. Amen? Amen? Darating ang oras na habang hinihintay mo ang tinatawag nating pangako, mahal na Panginoon, o plano ng Diyos, gigive up ka na. Amen? Ayoko na, mahal na Panginoon. Hindi ko na kaya. Amen? Aklat ng Pilipos, kabanata 2, talatay 13. Kindly. Aklat po ng Pilipos, kabanata 2, talatay Beloved 13. instrumentalist, Ito po ang nakasulat. Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanasa at sa paggawa, ayon sa kanyang mabuting kalooban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, napakahalaga nito mga minamahal. Take note. Kindly sa English. Sabi niya, for it is God which worketh in you both to will and to do of His good pleasure. Yung ikaw ay gumising kanina para dumalo sa banal na gawain, it is God's will, not yours. Yung ikaw ay bagamat mainit na mainit, ayaw mong bitawan ng kabanalan, that is not your will. It is the will of God placed in your heart. Bakit? Pinili ka kasi ng Diyos eh. Amen? Oh, take note ha? For it is God which worketh in you both to will and to do. So huwag kang magmalaki sa Diyos kapag ikaw ay nakakadalo 3 times a week. Huwag kang magmalaki sa Diyos kung nakakapanalangin ka ng mahaba. Huwag kang magmalaki sa Diyos kung nakakapagpuri ka ng malakas. Huwag kang magmalaki sa Diyos kapag sinasabi mo, ay nakakasunod ako. Because everything that we do in following the will of God, it is God's will na inilagay sa ating mga puso. Kanina, masarap kumain na sa totoo lang. Bakit hindi pa tayo kumakain? Fasting tayo, pero bakit hindi ka pa umalis hanggang ngayon? That is not yours. Hindi iyan sa'yo.
yan ay inilagay ng Diyos sa iyong puso. Sapagkat dumating ang oras na pupurihin natin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Last thing, last verse. Kindly, Ephesians chapter 1, verses 11 up to 12. Dito po sa aklat po ng Epeso, Kabanatay 1, talatay 11 hanggang 12, ito po ang nakasulat. Tayo rin naman sa Kanya ay ginawang mana na itinalaga na niya tayo ng una pa, ayon sa pasya niya gumagawa ng lahat ng mga bagay, ayon sa pasya ng Kanyang kalooban, upang tayo maging kapurihan ng Kanyang kaluwalhatian, tayong nagsisiasa ng una kay Kristo. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa Diyos. Lahat ng tinawag at pinili ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Nagtataka ka, malapay noon, why me? Malapay noon, bakit ako? Bakit all the trials na pinagdaanan ko, bakit nandyan ka pa rin? Bakit hindi naman nakabagamat hindi ako karapat-dapat, pero inibig pa rin ako? Despite all the pains that I suffer daily, still, pinatatayo mo pa rin ako, nakakagawa pa rin ako ng mga bagay sa araw-araw ng aking buhay. Ang sabi ng talata, in whom also we have obtained inheritance. Sa Diyos na kung saan siya din ang nagbigay sa atin ng mana, maging pinili ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Hindi mo yang kinuha sa ating beloved Lord and preacher o sa ating mahal na pastor o sa mga elders o sa sino man. Ang mana natin na buhay na walang hanggan bilang anak ng Diyos ay galing mismo sa ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? Being predestinated according to the purpose of Him. Predestinated. Sabi ko nga, hindi pa tayo na iluluwal. Nakaredy na yan, upuan natin dyan, atin yan. Nakaredy na yan, pangalan mo, brother. Amen? Nakaredy na yung pangalan mo, sister. Amen? Bakit? Nakahanda yan. We are predestinated, chosen people of the living God. Amen? Work it all things after the counsel of Him in His own will. Walang nagturo sa Kanya, walang tsuwariwap, walang marites na nagturo sa Diyos. Sarili niyang isip yon. Next, that we should be to the praise of His glory. Lahat ng nagiging papuri sa kapurihan ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito, sa uri ng pagpupuri mo, mayroong nabibless, pasalamat ka sa Diyos. Kung sa oras nito, kapag ikaw ay nagpapatotoo, mayroong nakapakinig na mga nakikinig na mga ordinaryong Kristiyano at sabi na, totoo pala, maglilinggo din ako. You are the praise unto the glory of God. Palakpakan po natin ang ating malapay doon. Everybody shall praise the Lord. Ang mga totoong pinili na mahal na Panginoon, isang kapurihan sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga ang sabi diyan, mga minamahal, kindly ituloy mo pa yun, huwag mong tanggalin. Ang sabi nga doon sa talata na yun, mga minamahal, that we should be the praise of His glory, who first trusted in Christ. Lahat ng nagtitiwala sa Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. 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 Praise the Lord. See the lyrics, mga minamahal. God is Fighting for us, God is on our side. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Amen. Hallelujah. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome. yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. See? Ang sabi ko sa inyo, God. Carrying our
not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Worship Him. I will live, I will not die. The resurrection Power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will not die. I will receive power of Christ alive in me, and I am free. in Jesus' name. Mga minamahal, lahat ng nangyayari sa atin, lahat yan pinayagan ng Diyos para sa ikabubuti mo at sa ikabubuti ko. God is fighting for us, pushing back the darkness. Ang sabi ng talata, that cannot be ang away sa'yo, magiging kaaway ng Diyos. defeated, and we will shout it out, shout Sino it praise the out. Lord? God is fighting for Amen, us, praise the Lord. lighting up the kingdom. It cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. I will Beloved, live, I will newcomer, not die. yung mga baguhan natin ngayon, Resurrection power of Abante kayo. Christ alive in me. ang ating mga pinapit ngayon. In Jesus' name. Kung nararamdaman niyo ang pag-ibon ng mahal na Panginoon, I will not die. this is the day of salvation. You heard Christ revealed. Praise the Lord, praise the Lord. In Jesus' Hallelujah, hallelujah. name. And I will live, I will not die. The resurrection power of Christ died in me, and I am free in Jesus' name. in Jesus' name. In Jesus' name. Ating mga beloved visitors, ating mga beloved newcomer, lahat ng ating mga nanonood dyan sa ating Facebook live streaming, kayang-kaya kayong abutin ng Diyos! God is fighting for us. Lighting up the kingdom. In the name of Jesus, enemies shout it up, shout it up. Oh, God is fighting for us. Praise the Lord, praise the Lord! Purihin natin ang ating mga Panginoon! Hallelujah, hallelujah! Enemies defeated, and we will shout it up, until we live, and will not die. Tanggapin ninyo, mahal na Panginoon. Resurrection power of Christ alive Accept in me, Jesus. and I am free. Ano man ang inyong kalagayan ngayon, ano man ang inyong And I will problema sa buhay, I will not receive Jesus! live. You heard Christ revealed, and I am free in Jesus' name. Sabihin nyo, lahat ng aking sasabihin, tanggapin nyo, mahal na Panginoon. Hindi tinuruan ng ninuman ng Diyos nung inisip niya tayo ay kanyang tawagin. Nanggagaling mismo sa kanyang sariling puso at isip. Ang pagmamahal niya sa iyo ay hindi may katumbas sa kung anumang kayamanan meron dito. Lahat ng aking sasabihin, mga minamahal, tanggapin niyo, mahal na Panginoon. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus,
Maraming salamat po sa iyong mga salita. Salamat sa oportunidad maging isa sa iyong mga pinili. Salamat po! Binigyan mo ko ng pagkakataon makilala kita. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita at katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sa punang aking mga mahal sa buhay. Ito ang aking samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Kami na lamang po, mga minamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamamalapit ng Jesus. Narito ang iyong mga anak. Tinawag mo, pinili mo. Ano mo kanilang pangailangan sa oras dito bilang proseso ng kanilang paghihintay ng iyong mga plano sa kanila. Palakasin mo sila, tulungan, abutin ang kanilang mga pangailangan, tugunin ang kanilang mga panalangin. Sa pandalangin ng aming ginagawa ng Evangelista Waldes Estrada Almeda, gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip, sa salita at katotohanan. Isulat mo nawa ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Sampu na kanilang mga mahal sa buhay. Ito ang aming samot panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Tayo na po mga minamahal dumalangin para sa ating po mga personal na pangangailangan. Sabi ko nga, do not face your trials alone. Huwag ninyong harapin mag-isa ang mga pagsubok meron ka. Hingin mo ang tulong ng mahal na Panginoon at gagabayan tayo. Hallelujah. Sa oras nito, mga minamahal, kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mamahal sa buhay, na nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan naming pinakamamalapit sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa atong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito. Sa pandalangin ng aming ginagawa ng Evangelista Waldes Estrada Almeda, ang mga minamal na mamanggagawa, aming dalangin sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, COVID-19, high blood, tuberculosis, kasaut in Jesus' name. Ang Philippines out, kasaut in Jesus' name. Pagkababagi sa Gracie kasaut, in the mighty name of Jesus, mga palulupay-pay, kalungkutan kasaut in Jesus' mighty name. Mga problema ng mga minamang kapatid, ay sinasaw sa mga pangalan ni Jesus. We bind the power of darkness. Be healed, be healed, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Tayo po natin, tumayo mga minamahal. Tayo natin tumayo at the top of our voices. Let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, amen. Huwag magbibiro, tanggapin mo ang pangako ng Diyos sa atin. Lahat muna ng pinagpala, pumalakpak muna ng napakalakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen, amen. Praise the Lord. Sa ating pumaminaman ng mga beloved newcomer, kung gusto po nyo magpabautismo, right after po ng ating pong closing prayer, ay mayroon po tayong bautismo. Lumapit lamang po sa ating mga beloved. Jesus, siya sa atin mo, Jesus, ang puso ko, kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at
patawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus. Sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus. Sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ay nakamtan ko, o aking Jesus. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Tayo po, mga minamahal, ay nagdaraos ng Holy Supper, mga minamahal, upang alalahanin ang dakilang pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Sinasabi ng aklat ng Pilipos, Kabanata 2, talatay 6 hanggang 8, na siya, bagamat nasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkos, hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. At palibhasa'y nasumpungan sa anyong tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili, na nagmasunurin hanggang sa kamatayan, oo, sa kamatayan sa krus. Ang ating dakilang Diyos, iniwanan niya ang kanyang trono, nagkatawang tao, napako sa krus, tinanggap lahat ng pasakit, mga latay, mga latigo. Siya'y dinuraan sa mukha, tinanggap niya lahat yan. O minamahal, dahil sa pag-ibig sa atin ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ganyan tayo kamahal ng ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, lagi nating aalalahanin ang pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Na tayo tinubos, mga minamahal, sa ating mga kasalanan. Dugo, banal na dugo, at buhay
ang naging kapalit, mga minamahal, ng ating kaligtasan. Kaya't sinasabi po, mga minamahal, ng aklat ng unang Korinto, Kabanata 11, talata 27 hanggang 29. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili, kung hindi niya kinikilala ang katawan ng Panginoon. Sagrado po, mga minamahal, ang ating pong sinasagawa, mga minamahal. Kahit sinasabi ng ating binasa, siyasatin po natin ang ating sarili, mga minamahal. Meron ba tayong mga itinatagong kasalanan, hidden sins, mga minamahal, na hindi natin na i-confess sa mahal na Panginoon? Meron ba tayong kaaway? Meron ba tayong kagalit, mga minamahal? Meron ba tayong nagawa sa ating kapwa, mga minamahal? Bago tayo sumalo, mga minamahal, lapitan natin sila, mga minamahal. Humingi tayo ng tawad at matuto po tayong magpatawad, mga minamahal. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, pinatawad tayo sa lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Sa mga baguhan, kung meron po tayong mga baguhan, hallelujah, hindi pa po kayo pwedeng sumalo sa banal na hapunan hanggat hindi pa po kayo nakakapag-decide na magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. At bago po tayo magpatuloy sa ating banal na hapunan, mga minamahal, tayo po ay sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Tayo po'y dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Welly Estrada Almeida, narito po kami, mahal na Panginoong Jesus. Kami nagsusumamo, nagpapakumbaba. Kahabagan mo po ang bawat isa sa amin. Patawarin mo po kami. Linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. O mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ito po ang aming samutalangin. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hawakan po natin, mga minamahal, ang tinapay na nagsisimulo sa katawan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, Kabanata 11, talata 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay, at nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol, at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo, gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin sabay-sabay ang tinapay. Hallelujah. Awakan po natin ang katas ng obas na nagsisimbolo sa dugo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Aklat po ng unang Korinto, Kabanata 11, talata 25. At gayon din naman, hinawakan ng saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing magsisiinom kayo sa pag-aalaala sa akin. Inumin po natin sabay-sabay ang katas ng ubas. Hallelujah. Ang pag-ibig ng ating Hallelujah. Panginoon. Marami pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa kabutihan mo sa bawat isa sa amin. Sa kabila ng aming pagkukulang, kami patuloy mong iniibig, mahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ang katawang
ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming pong salamat sa ating napakabait na Diyos na buhay, sa kanyang dakilang pag-ibig, na sa kabilang ating mga pagkukulang patuloy po pa rin tayong iniibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo na po ituloy, mga minamahal, sa ating pong announcement. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Noel Braganza.